kaining sitwasyon. Kamusta ka? Urun kita. PFA On Air. Psychological First Aid. Mental Health Resiliency during COVID-19. Kairiba ang Department of Health Center for Health Development. DOH-CHD Bicol. Kamusta ka? Urun kita. PFA On Air. Mag-iribahan, asin mag-urulay lamang kita kada aldaw ning Martes, alas 11, sagkod alas 12 ning Ugto, digdi sa DZGB. Pinagsarong advokasya kan Department of Health asin DZGB para matabangan ang kada saro na malabanan ang stress asin iba pang health issues dulot kan COVID-19. Kamusta ka? Urun kita. PFA On Air. Psychological First Aid, digdi sa DZGB. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa doh.gov.ph o sundan ang official DOH Facebook page. Magandang umaga sa mga nanonood at nakikinig ngayon sa DZGB. Narito muli ang programang para sa kalusugang pangkaisipan kasama ang Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Psychological First Aid on Air. Kumusta ka? Urun kita. Ako si Maxine. At ako si Joanna. Makakasama ninyo ulit kami ngayong umaga para sa isang oras ng talakayan tungkol sa mental health. So ito po yung ating ika-10 episode ng Psychological First Aid on Air. Kamusta ka? Urun kita. Yes, marami na tayong mga pinag-usapan sa ating programa. Napag-usapan na natin ang mental health ng iba't ibang klase ng tao. Lalo na ngayon sa panahon ng COVID-19 pandemic. Nabigyan na natin ng tips ang ating mga estudyante, mga health workers, at marami pang iba kung paano mapapangalagahan ang kanilang mga mental health. Yes, so nakaraang episode po last Tuesday, December 8, nakausap po natin yung dalawang kapamilya po na nag-positive sa COVID-19. Isa na po doon si Sir Gardo at nabahagi niya po kung ano yung kanyang mga naramdaman noong mga panahon po na nag-positive yung kanyang asawa. So na-share niya din po na importante na maging kalma sa panahon po ng pagsubok at sa pagkikipaglaban sa COVID-19, lalong-lalo na dahil maliliit pa ang kanilang mga anak. So may maliliit pong anak si Sir Gardo at nagbigay din po tayo ng tips kung paano po mapangalagaan ang mental health ng bata sa panahon po ng kapag ganun po yung sitwasyon na may nag-positive sa kapamilya po. Nabanggit niya rin na hindi sila masyado nag-alala at ay minanatili nilang busy sila habang sila ay nasa quarantine. Yes, and nakwento rin natin ang pinagdaanan ni Miss Chris na isang OFW na nagkaroon ng kapamilya dito sa Pilipinas na nag-positive sa COVID-19. Ayan, ayon sa kanya, importante ang communication. At syempre, nakausap din natin si Ma'am Wendy Baluis at binigyan niya tayo ng iba pang tips at lalo na para sa mga kapamilya ng nag-positive para mapangalagahan ang mental health nila. So maraming salamat po muli kay Sir Gardo at kay Miss Krish at syempre kay Ma'am Wendy sa napakagandang talakayan natin last week. So ngayong linggo naman mayroon tayong bagong pag-uusapan. Kung last time ang pinag-usapan natin ay ang mga kapamilya ng mga nag-positive,
Ngayong umaga naman ay pag-uusapan natin ang mental health ng mga taong nag-positive mismo. Ayan, tama. So, malalaman natin yung kanilang kwento, yung kanilang mga naramdaman sa gitna po ng pagsubok na kanilang hinarap nung nag-positive po sila sa COVID-19. At makakasama po natin muli si Ma'am Wendy Baluis, ang Regional Mental Health Program Manager ng DOH-CHD Bicol, para malaman kung paano nila mapapanatili ang kanilang lusog isip at syempre kung paano natin sila matutulungan. Ayan, pero bago ang lahat ng iyan, syempre hindi mawawala ang ating munting palahok para sa ating mga listeners. Mayroon ulit tayong isang katanungan at ang makakakuha ng tamang sagot ay makakatanggap ng 100 pesos worth ng load. Joanna, anong tanong ito? Yes, ang tanong natin ngayon ay, ano ang tawag sa test na makakapagsabi kung ikaw ay may COVID-19? Ulitin ko po, ano ang tawag sa test na makakapagsabi kung ikaw ay may COVID-19? Ito po yung stand-alone test at yung tinatawag na gold standard for COVID-19 testing. Yun po yung tinatanong natin po na sa question pong natin. So huwag kakalimutan na ipadala ang inyong sagot at kasama ang inyong pangalan at address sa 0927-846-1634. Ulitin ko po, 0927-846-1634. Ayan, so ayan ang tanong natin ngayong umaga. Kung ano nga ba ang tawag sa test, kung anong makapagsabi, kung ikaw may COVID-19. Siyempre alam nating may rapid test, 'di ba? Pero tatandaan natin, hindi ito ang reliable na uri ng test. Merong isang klaseng test na tinatawag na gold standard, yung sabi mo, Joanna, na yun talaga mismo ang makakapagsabi kung ikaw ay positive or negative sa COVID-19. Para malaman ang sagot, tumutok lamang ang sa ating talakayan ngayong umaga. Ayan. So, simulan na natin ang ating talakayan ngayong umaga. Sa ngayon, mayroon na tayong 3,390 total na nag-positive sa COVID-19 dito sa Bicol Region since natala ang unang kaso noong March 27. Yes, and ever since mayroon ng mga gumaling, mayroon naman na may mga sakit pa at sa kasamaang palad mayroon ding mga binawian ng buhay. Ang ibang mga nag-positive at gumaling na ay nag-share ng kanilang mga experience sa social media at siguro nakwentuhan na rin tayo ng mga kakilala natin na naka-experience na maging COVID-19 positive. Ikaw ba, Joanna, may kakilala ka bang nag-positive? Kumusta kaya siya? Yes, actually marami. And thankfully naman po, okay naman, nag-recover naman sila lahat. Yan, buti naman at nag-recover silang lahat. Pero bago ang lahat, bigyan muna natin ang linaw kung kailan ba nagiging positive ang isang tao sa COVID-19. So yes, ang isang tao ay maaaring mahawaan ng COVID-19 kung siya ay may exposure sa isang tao na mayroon po nito. Maaari lamang natin malaman kung ikaw ay mayroon nitong sakit na ito kung ikaw ay nag-positive via RT-PCR test o ang real-time polymerase chain reaction test po. So ngayon naman, mayroon din tayong makakausap na nag-positive sa COVID-19 para ma-share ang kanyang mga na-experience. So, syempre makakausap din natin ngayon ulit si Ma'am Wendy Baluis, ang Regional Mental Health Program Manager ng Department of Health, Bicol Center for Health Development. Mamaya-maya po lamang yan si Ma'am Wendy. So, nasa linya natin ngayon si Ma'am Jane Pexon. Ayan, tinatawagan po natin siya. Regular na check-up ang kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo Salud Bicolo. Ako, itagapos, magkarakang, magkaibang maray na salud. Kausap na natin ngayon si Ma'am Jane Pexon. Good morning po, Ma'am Jane. Good morning to Merry Christmas. Ayan. So, live po tayo ngayon sa DZGB, Ma'am Jane. Okay. So, kumusta po kayo unang-una? Oh, I'm fine. I'm here in Embarcadero. Nagtitinda. Oh. So, ready na po tayo simulan ang ating talakayan ngayong umaga? Okay, okay pa.
Okay, so first question po natin, kailan po kayo nag-undergo ng RT-PCR test at paano ninyo nalaman na kayo ay nag-positive sa COVID-19? It was an accident na find outan because my husband went for a CT scan. Bicol na lang. Sige po. Okay. Mix na lang kasi minsan Tagalog, minsan Bicol. Sige po, ma'am. Okay. Ang accident lang yung nangyari. Kasi siguro it was after a month nang nag-CT scan, the results naka-out. Since we are already high-risk person, more than 60 senior na nga. And then doon sa CT scan niya, there was most possible, mayroon siyang COVID pattern. So we went directly to the RTTS. Nakuha mo po, sinawalan kami ng hospital, let's have to go to the RTTS. Pagdating sa RTTS, yun na nga, inuna kami, in-interview, kinuna ng mga data, etc. Lahat po yun. So we were admitted. Lahat. Then, nag-x-ray, etc. Doon po, nalaman ko lang na I was COVID positive after 5 days nung isinwab. Yung in-admit kami, pa lang naman yun, possible pa lang na may COVID. My husband was negative, but ako yung naging positive. Oh, so naalala mo po ba, ma'am, kung anong Bicol case number kayo nung panahon na iyon? Ay, nakalimutan ko eh. I forgot, pero we were yung pinakabagong mga, alam mo na, kumaga sa uso, kami yung naunang nasa uso doon ng COVID. Yeah. Na Yes. So, I forgot, it's something like that. Hello Oh. po, ma'am. Si Oo. Joanna po Kasi ito. Aha. I think Hello? Bicol number 13 po kayo, ma'am. Wow, so Yun, pasok siguro kayo sa yun. top 20. Parang gan. Kasi earlier na kami yung kasi we have a history of travel. Oh. That's why. Medyo nagkaroon ng kasi by travel, and then because of the result of the CT scan, so, and then because of our age, and then we have the history of mayroon tayong mga chronic illnesses na so yun ang naging siya. It was so lucky that my husband was negative, but me, I am the one who is unlucky na naging positive ako. But I am an asymptomatic Yes. at the time. So, Hello? yes po. Aha. So, Aha. ano naman po yung naging proseso ng inyong pag-quarantine nung nalaman ninyo po na positive kayo? Okay. We were admitted, then in-admit kami doon sa COVID area, pero since still wala pa naman yung swab, hindi naman kami lilipat kaagad doon sa COVID area. Hindi ako lilipat kaagad. Doon muna kami sa area, yung unit 1 ba yun ng COVID, maganda yung proseso, maganda siya. Then we are one on each room. Hiwalay kami ng asawa ko. Ako din doon hiwalay din. Kasi we are still waiting for the result of the swab. But kahit pa naghihintay kami ng result ng swab, we already undergo medical management because of meron kami mild pneumonia on the x-ray. Yes. So, yun. Nagkaroon na ng management agad. Binigyan kami ng kinunang. Ang kagandahan po, lahat ng laboratory blood chemistry was taken. So, kumbaga sa na physical check-up sa lahat, pati yung kalubluban ng mo, na ano talaga. So, it was only the result of the x-ray, positive basal pneumonia, mild basal pneumonia. So, we undergo treatment for that. Na nga. After 1 week, dumating yung results. Of course, isipin mo na baka positive ako, etc., etc. Opo. So, nagkakaroon ka ng deep inside, may anxiety ka. But, sabi ko sa sarili ko, bakit ako magpapadaig? Total, binibigyan na ako ng gamot. You have to be strong. Hindi ka masyadong mag-stress. Kasi pag na-stress ka, mag-lower ang immune system mo kaagad. Opo. You have to fight for that. Naandyan na yan eh. Wala ka nang magagawa na na-admit ka nga, etc. Kahit wala pa naman yung result. Mayroon ka ng anxiety within yourself. So, hindi ko pinapakita yun. Dahil yung asawa ko din, ma-affecta rin the family. Yes. Diba? Nagkaroon ng yung aking mga anak, kasi ando na in-admit kami, etc. Opo. So, after a week, we already received management for that.
maganda yung proseso ng pagpasok namin, and even yung management doon sa loob ng mga COVID staff, maganda sila. So, dumating yung result. My husband was discharged immediately kasi once you're negative, hindi ka namin napahintayin pa rin ayusin na yung papel, then discharge ka kaagad. Okay po. Okay, ako na late. Dumating yung aking result, I think later. Andun pa rin naman yung asawa ko, it was positive for me. Okay. Nung malaman ng positive ako, nakita ko yung asawa ko, so very, talaga. Doon ako kasi, umiyak yung asawa ko. So ako sa sarili ko, hindi ako pwedeng magpakita sa kanya na ako ay masyadong naanuhan. Kasi, both of us, yung magiging very weak, namin, the family will be affected. So, we have to be strong for that. Nung nalaman kong positive ako, I was transferred to another unit, which is already the COVID area, yung mga positive patients. Kasi hindi ka naman papasok doon kaagad kung wala pa yung swab na result. Nung dumating yung swab na result, I was admitted sa COVID area. Okay. Doon naman sa COVID area ulit, sige sa isang kwarto kami. So, naka-quarantine ka na wala kang makikita except yung kwarto mo. Bukas naman yung window kasi hindi pwedeng ventilador ka lang. Yes po. Kanya-kanya din na toilet doon sa COVID area. Kung baga sa hindi kayo nagkikita-kita ng mga pasyente. Okay, no communication at all. Papasok yung mga frontliners, saka naman sila, ang suot nila ay kompleto. Pero sa totoo lang, naawa ko sa frontliners. Alam mo kung bakit? Sa suot nila, ang init-init talaga. Pawis na pawis sila talaga. Naawa talaga ako. Ito, kawawa naman talaga kayo. So, talagang, it's one protective side sa frontliners and taking care of a COVID patient. Opo. Kasi, yung suot nila talagang doble-doble, nakakaawa. I feel pity for them. Kasi talagang, sa totoo, if you could see them na naliligo sila sa pawis, kasi hindi naman, napapaiyak na naman ako if I remember that situation on that day. So, sabi nga natin, nandun ako, I have to be strong with my family. So, hindi ko sana pinakita na ako ay apektado. But this inside again, that anxiety and stress ay andoon. But, sabi ko nga, kung nga na-COVID patient, you have to be strong. Hindi na sabihin mo kung sa pamilya mo. You have to be strong. So, you're staying in one room na wala kang communication, nasa loob ka lang ng kwarto. Alam mo kung anong nagpaan sa akin? Yung lakad-lakad ako sa loob, sabi ko, Diyos ko, baka talaga yan. And God is really so good. I don't have any symptoms at all. So, Walang ma'am... symptoms. yes po. Wala kang symptoms. Hindi ako umuubo, wala akong lagnat, etc. Yung mga lahat ng wala talaga. But because of the result, it was positive, we have to be, nandoon ako sa sabihin na natin, para ka nasa pisuhan. Nakuha mo, wala kang communication except para sa mga frontliners, yun na makakausap mo. So, ang ginawa ko, you have to pray, talagang pray ka, that sa loob na wala naman akong you have to, ang exercise is, I have to walk from one corner to another corner. And, ang pinakaano ko dyan, pinadala ko yung mag-isang pibit, nag-Netflix ako. Wow. So, diba? Naging kay papa ko. wow. So, nung time na yun, ma'am, nung naka-quarantine kayo, ano po yung naramdaman ninyo? Lalo nung nalaman ninyo na nag-positive kayo, na-mention nyo nga po na before, nung hinihintay nyo po yung results, nakaramdam kayo ng anxiety. Nung nag-positive po kayo, ano po ang... Lalo na yun. Ang naman doon, nung dumating yung positive, in front of my husband, dapat I am strong. Hindi ko pinakita sa kanya, ako ay, weak na talagang, kumbaga sa parang yung inanuhan ng kasi bago pa lang yung sakit, etc. Hindi ko pinakita sa husband ko. Hanggang na-detect siya, lilipat na ako sa COVID area, which wala na kaming communication except for sa cellphone. Kung mayroong, wala naman signal, mahina ang signal, it's okay. So, ang ginawa ko, nag-pray talaga ako. And, ang kagandahan nga, sabi ko nga, I already received management before na dumating yung result. Kung nagkaroon ka na ng medical management
kung maganda ano, and then, siguro, isa sa mga nakaano sa akin, ha, hindi ko talaga sa sarili ko. Every time that we travel, or even sa bahay, palagi ako nagba-vitamin C with zinc. Hindi ko pinopromote, but yun ang nakakaano sa sarili ko. Every time na kami ay nagsasabi, lahat ng anak ko ay naka-vitamin C with zinc. Yes. Nagkaroon ako ng true anxiety kasi iniisip ko yung apo ko, yung anak ko, baka rin may positive doon. Tama po ba? Okay. So when the result was positive, I have a granddaughter na very young pa. Then sa kwarto ko natutulog ako with my special child. So, automatic ang hospital ko, pinaswab yung aking anak at yung aking apo dahil na ay sinitipon din sila. And then also one of my ang son ko po is also a compromise ang ano niya kasi pareho ko din siyang meron din siyang sakit. So, in-examine din sila ulit. And we were so lucky talaga, sa totoo lang. Ako lang nag-positive. Lahat sila ay negative. So, since ikaw po nag-positive at naramdaman mo nga po na dapat naging strong ka para sa inyong pamilya. Nung nalaman ng inyong kapamilya na nag-positive ka, ano yung reaction nila? Maliban, na-mention nyo nga po yung... Ay, naputol po tayo kay Ma'am Jane. Tawagan po muli natin. Ayan. So, naputol po tayo, Ma'am Jane. Pagpatuloy po natin. Ang tanong po natin kanina kung ano po yung mga naging reaksyon ng inyong mga kapamilya nung nalaman nila na nag-positive po Nung ka. malaman nila kung ako talagang positive, nag-iyakan sila. Everybody was affected. Pero tinawagan ko naman sila, huwag kayong mag-ano, kasi ang naisip nila kasi yung mga ano baga information about the signs and symptoms of COVID, baka ma-compromise ang aking oxygenation, etc., mahirapan akong huminga, etc. Sabi ko, huwag kayong mag-alala, wala akong nararamdaman ng mga ganyan. Kayo, huwag kayong magpapa-assess. Kasi kung ako yung parang iiyak din ako, etc., masakta lang sila lalo. Yes. Okay. And then, ang isa doon sa nakapaano pa, well, kasi di ba kami yung mga una, nagkaroon kami ng parang harassment from the public. Nakuha mo? Yes. Because of the information na nakakarating pa sa mga tao noon, may kulang pang information, ang akala nila, porque kayo ay nag-positive, etc., yung buong komunidad mo doon ay apektado sila. Which I don't have any communication with them. Nakuha mo? Yes. Wala akong sa kanila. So, why should they be afraid? Wala naman, hindi ko naman sila nakakausap, hindi ko naman sila But because of that information na mali yung nakarating sa kanila, nagkaroon ng a little bit of harassment sa family ko. But since it was explained to them by the city health office, because so I was very thankful to Dr. Gallego. Inexplikaran niya yung kapitan. Kasi yung kapitan mismong medyo nagharas sa amin eh. Nakuha mo? Yes po, Yung ma'am. mismong punong barangay. But maybe because of the little knowledge na alam niya, hindi pa niya masyadong alam, nagkaroon ng a little bit of harassment from ang family ko. Okay. But I was so thankful with Dr. Gallego because of the explanation to the barangay and to the community itself, na yun, na-resolve yun. Kaya naisip ko din, nung naman nagkaroon ng COVID, positive na gano'n yung mangyayari, kawawa talaga. Okay. Kasi, Yes po, ma'am. public harassment. Okay. Then after that, di nagkaroon ng pig swab na rin sila, it was also negative. Nakuha mo? Okay. Yes. It was also negative. Okay. So, siyempre, magiging kang anxious ka, may stress ka. Pag gano'n ang mangyayari sa'yo, maapektaran ang mo, sarili mo, magiging weak ka, pati na immune system will be affected. Dapat hindi yun dapat. Dapat gawin mong, kumbaga sa puntahin mo yun. Puntahin mo yun. Kasi kung hindi, ang virus, very much love niya na ang immune system mo is weak. Yes po, ma'am. Nakuha mo? Okay. So, that's it. Yung mental, mag-ano ka kung anong dapat yung gagawin, na hindi ka. So, ako ginawa ko, I was inside the room, natulo ako. Ang exercise ko is I have to walk
doon sa loob. Pero hindi ko masyadong kasi kung mayroon kang sintomas, dapat ipoprotect mo din yung sarili mo kasi mahirapan ka. Pero since I am asymptomatic, wala. Ando lang ako. And then, maghapon ako nanonood ng K-pop ko. Wow, K-pop po, okay. Naging K-pop lover si Madam. Okay. Ganun lang yun. Kasi, I have to divert my attention. Yes, tama po yan, Ma'am Jane, na kailangan... You have to divert. Yes. Yes, you have to divert your attention from that disease. Kasi that is a virus. Kung ikaw wala ka naman ibang sakit, wala kang ibang ang virus ay matatanggal din yan. Yes. So, tama po ba talaga, ma'am, na kailangan pangalagaan ng sarili para mawala yung virus? Correct. Yes po. Yes. So, mamaya po, Ma'am Jane, babalikan po natin kayo. Pakinggan po muna natin si Ma'am Wendy. Ma'am Wendy, nandiyan na po ba tayo? Yes po. So ayan. Ma'am Jane, nandyan pa po ba tayo? Andito pa rin ako. Yes. So, ngayon naman po na-mention nyo na madami kayong ginawa para ma-take up yung pag-iisip nyo habang nasa quarantine po. Na-mention nyo po, nag-K-pop kayo at nag-Netflix. Ngayon po naman na kakatapos naka-recover na po kayo, ano po nagbago sa inyong buhay ngayon na nag-recover po kayo? Ang nagbago sa sabi nga natin, kahit anong plano mo talaga, pag hindi talaga sa'yo, hindi nangyayari. So I have to take up everyday, kung anong dumarating sa buhay ko ngayon, and everyday, yun na yun. Oh. Kasi hindi ko alam ang mangyayari sa akin kinabukasan. Hindi ko hawak ang sarili ko, hindi ko hawak ang buhay ko. So, everyday yan, then you pray, family bonding, kasi really you do not know what will happen to you tomorrow. Sabi nga natin, may mga taong namamatay, hindi lang sa sakit, pwede sa aksidente. Yes po. So, nagigets mo po yung aking, Yes and sometimes, you have plans, hindi nangyayari ang plano. Yes. Kaya ako ngayon, because of this pandemic, ang ko ngayon is everyday, kung anong dumarating sa akin, I always thankful God. Kasi, at least, nabuhay ako sa araw na to, which I do not know what will happen to me tomorrow. Yes po, ma'am. So yun, everyday yan. Expect the unexpected po talaga, ma'am, no? Expect the unexpected. Yun. Yes. Kasi, tulad mo na nag-positive ako, hindi ko in-expect na gano'n. Yes po, ma'am. So, Hindi ko ma'am, in-expect, I don't have. yes, magkakaroon muna tayo ng isang maikling break. Sa ating pagbabalik, ipagpapatuloy natin ang usapan tungkol sa mental health po ng mga nag-positive sa COVID-19 na tulad po ninyo. Dito lang po yan sa Psychological First Aid on Air. Kumusta ka? Urong kita dito sa DZGB. Ang oras ay 11:32 a.m. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA. Be the solusyon sa COVID-19. Sa Psychological First Aid on Air, dito lang sa DZGB. Ngayon po ay kausap pa rin natin si Ma'am Jane Pexon at nakwento niya nga ang kanyang mga karanasan noong nag-positive siya sa COVID-19. Ayan. So Ma'am Jane, kasama pa rin natin siya ngayon. Ayan. Patuloy po natin ang ating pinag-uusapan. So kanina po na-mention ninyo na naka-experience kayo ng discrimination nung nalaman nyo na nag-positive po kayo. Ano po yung naging reaction ng family ninyo at syempre ninyo na rin po? Yung nalaman ko kasi, wala, hindi ko sila nakikita or sila, anong tawag doon? Nag-iyakan sila. And then, bakit ganon? Sabi na, wala naman tayong sa kanila, hindi naman kami nagpapag-communicate, hindi naman kami nakapag ganon. And then,
wala kang personal contact doon sa mga ano. And then, sabi ko nga sa mga anak ko, intindihin mo rin sila. Kasi hindi pa naman nila, kakaunti pa lang yung knowledge nila about the COVID. Hindi nang, kumaga sa ano, pinasify ko yung family ko, na sabihin na natin nagkaroon ng negative impact sa environment, sa mga kapitbahay namin, doon sa kapitan, gano'n. Ang ano, hindi ko naman pwedeng, lalo kung aanuhin sila na, gano'n lang, hindi. Ang explain ko sa kanila, intindihin na lang natin kasi ang information na nakuha pa na nila ay hindi pa masyadong kumpleto. Opo. So, sabi ko, ayan mo na lang, sabi ko sa kanila. Siguro paka-decide ko, whatever ning tignan natin, we could talk to the barangay na na huwag naman nilang iaharas kung sino man yung mga naging COVID patient. Opo. Pero, so ganun po yun ang nangyari. So, sabihin na natin, talagang may anxiety, etc. I have to pacify my family. Yes, Kasi if every one of us is weak, wala, lahat kami ay magkakaroon ng problema. Dapat sa family, mayroong strong ang will mo na to survive. Kasi kung hindi, wala. Yes. Nagkarat kayo sa ano. So you have the will to survive. So, unang ano dyan is, you pray together, family bonding, pray together. Yes po. Mag-isip ka kung ano ang gagawin mo. So, nung nag-negative na ako, nakauwi na ako. Because, papauwi ka pag nag-negative ka. I was already negative for twice na swab. So, when I went home, still naka-quarantine pa rin ako, nasa loob ako ng bahay. Yes po. Ganun pa rin yung ano. So, nangyari, nasa loob ka ng bahay, you do whatever na gagawin mo sa loob ng ano, para maging busy ka. Opo. Hindi ka naka-focus doon sa nangyari sa inyo. So lahat kami ay gano'n. Then every day we pray, we talk together, kumaga sa loob. And another family bonding ng anak ko, again, naging K-pop lahat kami. Nagpunod kami lang. Yes po, ma'am. Ganon. And then, linis ng bahay, nag-decluttering ka, nag-plant ka. Yun yung mga namin. Naging lover ako sa plant, na tanim dito, tanim doon. Plantita ka na rin po, ma'am. You make yourself busy. Yes. You make yourself busy. Huwag kang mag-stay in one corner na para bagang ang mundo ay matatakpan ka na, mamamatay ka na, etc. No. Yes po, ma'am. It was a challenge sa akin on how to survive with this kind of pandemic. Yes po, ma'am. Okay. So, sabi ko nga, God is really so good. Yes. We survive. Yes po, ma'am. So, kasama rin po natin si Miss Joanna po. May katanungan siya para sa'yo, Ma'am Jane. Yes, Opo, ayan, yes. Ma'am Jane, napaka-positive niyo po, Ma'am Jane, sa live. Ang ganda po niya na sundin po na maging positive po tayo sa ating pag-iisip. So, Ma'am Jane, except po sa mga nasabi niyo na nabanggit niyo na nag-Netflix kayo, naging K-pop fan kayo, naging plantita kayo, nung mga panahon po yun, Ma'am Jane, ano pa po ba yung mga ibang ginawa ninyo po para mapangalagaan po yung lusog isip niyo po, pati yung mga kapamilya mo po, Ma'am Jane? Ma'am, Shopee ka po. Ayan, natanong po ni Miss Joanna, Ma'am Jane, na maliban po sa pag-Netflix at pag-K-pop at pagiging plantita nga po, ano po yung mga activities na ginawa niyo po para mapangalagaan yung mental health ninyo at pati na rin po ng kapamilya ninyo? Di syempre. Ang hirap, di ba? Hindi ka piling lumabas, etc. Yes. Alam mo, buong bahay, naiikot namin. Yes. Ikot. And then, we have tawag doon, nag-uusap-usap kami palagi, kung ano yung mga plans, ano yung mga ninyo, katulad itong nagkaroon. Kasi, dapat din, yung mga anak ko, yung mental health nila, dapat maging strong din. Kasi hindi na nakakalabas ng bahay, di ba? Yes. Naka-quarantine kayo lahat. Tayo, di ba tayo lahat ay naka-quarantine tayo, hindi tayo pwedeng lumabas. Yes po. So, ganun ang nangyari. Sabi ko, sige, lakad-lakad, pababa, pataas, lakad, pababa. Then, tulong-tulong tayo dito sa mga pinagagawa natin. Then, we always, sa gabi, we pray the rosary. Then, after that, parang nagkakaroon kami ng family meeting. Nag-uusap kami kung ano yung mga plans habang ganito naka-pandemic tayo. Yes po. Yung anak ko, natutong magluto. Diba? Yung mga anak ko, natuto silang magluto.
Nice. Dati hindi. Lahat yan. Lahat lang yan ay utos, ganito, ganon. Ngayon, dahil sa pandemic, natuto silang magluto. Natuto silang maglinis ng kanilang kwarto. Opo. Yung special child ko, ganon din. Kaya everybody was, busy kung ano ang gagawin nila sa bawat sarili nila. Yes po, Kasi kung ma'am. sabi nga natin, porque ganyan ka, nakamukmo ka na lang, dahil hindi ka nasa loob ka lang ng bahay, wala ka nang gagawin. No, make yourself busy. Na maging ano ka pa rin. Yun ang pinaka, sa atin. Kasi kung magmukmo ka, lalong maglo-lower ang ang pag-iisip mo, pati yung sarili mo, maapektaran ka. Diba? Yes so you po, have ma'am. to busy yourself. Yes. Tanungin mo ako ngayon, ano na naman ang ginagawa ko ngayon? I don't have work. Yes. Diba? Ano po, ma'am, Alam mo, ang ginawa ginagawa ko niyo po? Dito ako kayo din Bacadero, I joined the Christmas Bazaar. Wow. Dito akong gawa yung mga anak ko because I really like bags. Yes. Dito ako ngayon nag-bags. Tuwang-tuwa ako. So, advertisement na nga yan. Yes, imbitahan mo po ang ating mga tagapakinig, Ma'am Jane. Okay, if you want to have a Christmas gift to yourself and to your family, come and visit me at Jenny's Pub at Embarcadero. Ayun. So, Ma'am Jane, may question po ba kayo about sa mental health? Dahil kasama po natin ngayong umaga si Ma'am Wendy Baluis, ang Regional Mental Health Program Manager ng DOH Bicol. May question po ba kayo? Wala po. Tanungin mo si Wendy kung ako tatanungin niya. Wendy Baluis, we are together in training. Oh, okay po. So, Ma'am Wendy, kasama po ba natin ngayon? Si Ma'am Wendy, kung meron siya sa akin, Hello, good morning. Yes, good morning, Ma'am Wendy. Ano po Yes, yung hello, good morning. Ano po ang masasabi ninyo sa kwento po ni Ma'am Jane na positive nga po siya sa COVID-19 at nakaramdam ng anxiety at mga negative na emotions at ang ginawa niya po para mapangalagahan ang kanyang mental health pati ang kanyang family is ayun, mag-Netflix nga po at maging K-pop fan at maging plantita. Ano po ang masasabi ninyo po sa naging experience ni Ma'am Jane? Alam mo, Maxine, ang tao kasi iba-ibang level ng pagtanggap sa mga ganitong klaseng mga stress. Sa punto ni Ma'am Jane kanina, so nakita natin yung mga halimbawa, yung mga halimbawa na sinishare yan. Ayan, choppy po, Ma'am Wendy. Hello po. So, mukhang choppy po tayo, Ma'am Wendy. Kanina, Ma'am Wendy, choppy po. okay na po ba? Okay na po. Yes po, Yes, ma'am. hello. Yes po, ma'am. Okay, so mahina kasi yung tal, okay. So pagpapatuloy ko po, napakinggan po natin kanina yung pagbabahagi ng kwento ni Ma'am Jean, no? Tungkol sa kanyang mga experiences or karanasan na sakit. So maganda po yung kanyang share kasi napaka-positibo po ng kanyang pag-iisip sa pagtanggap ng ganoong klaseng stress. Bagamat syempre natural po yan sa isang tao na maka-experience ng sobrang pagkatakot or anxiety at minsan ay talagang natural na reaction niya, napapaiyak ka talaga, no? Sapagkat syempre unang-una tinitingnan mo yung kaligtasan ng iyong sarili at kaligtasan din po ng kanyang pamilya. So ito yung mga bagay na kanya pong kinatatakutan. Bagamat sa pinakita niya po na very strong yung kanyang yung faith, no? Very strong yung kanyang pagkilala sa kanyang sarili sapagkat marami pong halimbawa ng mga coping mechanism, no? Halimbawa yung gardening is a very good example kung paano po na po yung kanyang mga negative
emotion. So, hindi at words ay hindi po niya kanyang sarili sa upang malabanan po yung kanyang stress. So magandang halimbawa po. Kaya po sa ating mga tagapakinig, so pinapakita ko na may kanya-kanya po talagang state or may kanya-kanya pong negative emotions. Kailangan lang pong kilalanin na yung sarili, katulad po kanina, no, ni Ma'am Jean, ni Ma'am Jill, yung mga halimbawa ng or positive po, natanggap niya, no? Natanggap niya yung access like for example doon sa sakit na COVID-19. So napakagandang halimbawa po ito na papapahayag upang malabanan po yung ating mental problem or stress sa buhay. Okay? So back to you, Maxine. Thank you po, Ma'am Wendy. So, ano naman po ang inyong mensahe para sa ating listeners ngayong morning? At ano po itong mental health challenge ngayong morning na accept who you are? Ma'am Wendy? Hello po, Ma'am Wendy. Yes, oo. Ma'am Wendy, ano po ang message nyo para po sa mga nag-COVID positive ngayon? Ayan. So, choppy po ang ating connection kay Ma'am Wendy Baluis mula sa DOH. So, try muna natin muli si Miss Jane. Ayun. Good morning po ulit, Miss Jane. Naputol po ulit. So, ngayon naman po, anong message nyo po para sa listeners natin ngayong umaga? To the listeners natin. Yes po, ma'am. Huwag po kayong dahil sa pandemic natin yan. Let us protect ourselves. Sundin natin kung ano man po ang inaano ng ating gobyerno, that every time that we go out, you wear mask, wash your hands always, mask and facial shield po. And dapat po ay ating palakasin ang ating immune system, okay po, yun ang natin, gagawin sa sarili natin, and become busy yourself, kahit sa loob lang po na kayo ng bahay. I-busy natin ang sarili natin, and kung mayroon lang po kayong mga tanong o whatever, ilabas po natin yun. Huwag natin aamin sa dibdib natin. Yes. Kung mayroon kang mga kausap na tao, talk to sa isang tao na pwede mong kausapin na ilabas mo talaga kung anong nasa loob mo. Huwag mo yun aanuhin na sa sarili mo lang. Okay. Yes So, po, ma'am. yun ang pinaka-importante po Yes. sa atin. Kahit hindi pa yung pandemic, hindi yan kung whatever na may question ka, ilabas mo po na dapat huwag yung sasalinin. Kasi doon tayo ang mental health natin, sabi nga ni Ma'am Wendy. Yun ang pinaka-importante. Huwag Yes. nating didibdibin. Ilalabas mo po yun. Then, always be happy. Sabi nga natin, always be happy tayo and think positive. Huwag palagi ka na lang, baka yung kasabi ko, ganito, negative na kaagad palagi ka. What? Sabi nga natin, protect yourself before you could protect others. Yun po ang kahit sa pamilya natin. Hindi tayo makakatulong sa kapwa natin kung ang sarili mo ay hindi mo tutulungan. Yes po. Yun po yan. Maraming salamat po, Miss Jane. Maraming Opo. salamat po sa oras ninyo, sa pagtugon po sa aming imbitasyon dito sa DCGB. So, magandang araw po ulit, Ma'am Jane. Maraming salamat Okay, po. good noon. Bye Merry po. Christmas and Happy New Year. Merry Okay. Christmas po. Okay. So, kasama ulit natin ngayon si Ma'am Wendy. Ma'am Wendy, ano naman po ang inyong message para sa mga listeners natin ngayong umaga, lalong-lalo na sa mga COVID-19 positive? Yes, okay. So, buti na lang nakabalik tayo. Napakahina po kasi talaga yung ating signal. Nagpapasalamat tayo at nakabalik ulit tayo. So kanina po ay ipagpapatuloy ko kung yung ating napag-usapan tungkol po doon sa ating mental health challenge. Accept who you are. Ang ibig sabihin po nito ay napaka-importante po yung self-awareness. Self-awareness is
is a way of knowing our own abilities, no? Yung alam, yung malaman mo lang, recognize lang po natin kung ano yung ating kakayanan, ay napakalaking aspeto po ito upang matulungan natin yung ating sarili. Katulad po kanina, no, napahayag po ni Ma'am Jane kung paano niya po hinarap at na-overcome yung kanyang anxieties and stressors, especially na nagkaroon po siya, no, 'di ba? Nagkaroon po siya ng sakit na COVID-19, bagamat takot na takot siya, ay nag-focus siya doon sa mga positibong coping mechanism. Ininsure niya na talagang gumagawa siya ng mga household chores na kapaki-pakinabang. So nakita natin na napakahalaga nitong mga pamamaraan na ito upang matulungan natin yung ating sarili, no? Hindi po ito paraan upang takbuhan, no? Hindi po ito yung ating sinasabing, kasi dalawang bagay yan eh. Pagka halimbawa natakot yung tao, it's either flight or we fight. But in this aspect, ang isang tao po ay kinikilala, no? So kinikilala po yung kanyang abilidad at talento na kaya niyang gawin upang maging mas kapaki-pakinabang or productive sa kanyang buhay at makatulong po siya sa kanyang pamilya. So napakagandang halimbawa po ito. Kaya po kailangan po natin kilalanin yung ating sarili. So that is our self-awareness number 1, na matutunan or maintindihan, accept who we are, so that we would be able to recognize our own abilities and talents, no? Kasi pag may talento tayo, this is part of the well-being framework. Kailangan alam natin po ito na napaka-importante sa isang tao na kilalanin kung ano po yung meron tayo, kilalanin po kung ano po yung ating talento upang ma-maximize po natin, so that we would be able to help ourselves and we can also help others, especially knowing a lot of abilities, no? So ito po yung ibig sabihin po nung accepting who we are, so that we would be able to take care of ourselves and also to take care others. So mahirap po kasi na hindi natin kayang alagaan yung sarili natin. So paano po tayo makakapag-alaga sa iba? So yun po yung napakagandang pagpapahayag kanina, no, ng isa po sa ating mga guest, kung ano po ang ibig sabihin ng pagtugon ng mental health or lusog isip ng isang taong nagkaroon po ng experience or nagkasakit ng COVID-19. So napakaganda po. Okay. Back to you po, Maxine and Joanne. Thank you po, Ma'am Wendy. So, Ma'am Wendy, ano po ang ma-advise ninyo sa ngayon po na mga nagbabattle sa COVID-19, yung mga positive sa kasalukuyan po, Ma'am Wendy? Yes, okay. So, pare-parehas po yung ating pong inuusad, no, yung ating pinagtatanggol, no, pinagtatanggol natin o ina-advocate natin na kailangan maging malusog yung ating kaisipan sa pagtanggap ng mga positibong mental mindset, no, yung kaisipan, sapagkat kung hindi po natin bubuksan yung ating isip sa mga bagay na makakatulong para sa ating sarili at para sa ibang tao, ay mahihirapan po talaga tayo. So ganun yung klaseng pinahayag kanina, no, na we really need to help ourselves to move on upang tingnan kung ano bang pwede natin gawin. So malaking bagay po ito, na isa rin po ito sa self-care, no, yung pag-aalaga po natin sa ating sarili, na tingnan po natin kung anong maaari nating gawin. Maari po natin i-develop sa ating sarili. Kasi alam po natin ang bawat tao po ay may kanya-kanyang abilidad, no? So we really need to maximize that. We really need to use that, make use of that, and then i-strengthen po natin, gagamitin po natin yan upang harapin yung ating mga pagsubok. Kasi kung wala, no, mahirap yun eh. Pagka meron tayong sariling kakayanan and yet, no, hindi natin ginagamit yung ating abilidad. So ihina po yung ating pagkilala, no, yung ating pag-recognize, at bababa po yung ating self-esteem with that, which is very essential in our mental
health. So ito po yung ating kailangan po iugnay sa ating lusog isip na ang bawat isa ay may kanya-kanyang talento at nakakabit po ito sa pagkilala po sa ating sarili, yung ating tinatawag na self-awareness and mindfulness. So mindfulness is very important kasi we are talking about the present situation. So kailangan pong maging conscious po tayo sa ating sarili, sa ating kapaligiran upang tayo po ay mismong makapag-ugnay sa ating mga kasamahan. Pagka syempre yung presence of mind is very important. Pag wala tayong focus sa ating sarili, syempre hindi natin matutugunan ng tama yung ating problema. So katulad ng mga example na ipinahayag kanina po, ano po? So isa po 'yun sa mga halimbawa na kailangan po natin kilalanin or i-recognize. Na naaangko po sa ating episode ngayon na mental challenge na accept who we are. So kilalanin po natin yung ating mga talento. So ito po yung atin i-share sa bawat isa na siguro syempre araw-araw po may kausap tayo, no? So tinitingnan din po natin kung paano tayo makikipag salamuha po sa iba. Siguro this is also an opportunity for us to reflect at night. It's a very good opportunity to reflect as part of our self-awareness, to contemplate, no? Kung ano ba yung mga bagay na kabutihan na ginawa natin sa isang araw. Di po ba? So titingnan natin yan. So binabalikan natin yung ating mga episodes, nakaraang episodes. So ito po ay dugtong-dugtong sa ating pinag-uusapan ngayon because we are talking about the mental health framework of the well-being. So napaka-importante po na mabalanse po natin ito sa isang tao. Yung ating kagalingan, yung ating interaction, pangalawa yung social life, no? So that is another component, and then yung ating inner self. So these are the four, and then of course yung ating kagalingan. So pinag-usapan natin kanina yung ating kagalingan, which is very significant in a total well-being, no, as part of the mental health, yung framework ng well-being. Okay, so yung ating kagalingan at yung ating abilities is very important for us, no, to uplift our spirit. Okay, so yan po. Thank you po, Ma'am Wendy. Thank you po kay Ma'am Wendy at kay Miss Jane sa magandang talakayan natin ngayong umaga. So ngayon naman malalaman natin kung sino ang nakakuha ng tamang sagot at maswerteng mananalo ng 100 pesos worth na load. So kanina ay natanong natin kung ano ba ang tawag sa test na makakapagsabi kung ikaw ay positive o negative sa COVID-19. Joanna, ano ang tamang sagot at sino ang nakakuha nito? Yes, yung tamang sagot po natin is RT-PCR at ang unang nakakuha ng tamang sagot ay si Mr. Jude Barnuevo ng Bonot, Legazpi City. And congratulations po, Sir Jude, at abangan po ang inyong load. Congratulations po at maraming salamat sa pakikinig at sa pagsasagot. So, ilang araw na lang magpapasko na, no? Sa kasamaang palad, magse-celebrate tayo ng ating holiday season sa gitna ng pandemya. Pero bilang mga Pilipino, hindi natin ito ginagawang rason para mawala ng pag-asa. Ika nga, resilient tayo. Kaya tuloy ang Paskong Pinoy sa pag-iingat nating lahat. Kaya narito si Joanna para ibigay ang iba pang mga paalala at balita mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Joanna? Yes, ang patuloy na pagsulong ng DOH sa Universal Healthcare Law kaakibat ng ating Prevent, Detect, Isolate, Treat, Reintegrate strategy na sisiguro ang paghatid ng ligtas at dekalidad na health services para sa lahat. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng DOH sa ibang mga ahensya upang paigtingin ang COVID-19 response at access sa mga ito para sa lahat. Ang DOH ay naglabas na ng mga science-based na mandato at patakaran na nakapaloob sa ating minimum public health standards for the holidays upang matiyak ang kaligtasan ng pagbabalik ng ating international at local travelers at repatriated OFWs. Kasangganin niyo ang DOH sa pagtataguyod ng inyong kaligtasan at access sa mga serbisyong pangkalusugan anumang oras. Upang siguruhin natin ang patuloy na kaligtasan ng ating mga mahal sa buhay at kapwa Pilipino, makiisa tayo sa ating mga COVID-19 efforts nang ang muling pag-akyat ng COVID-19 cases ay maiwasan. Kasama ninyo kami sa paghatid ng kaligtasan at kinabukasan sa bawat
Pilipino. Sa ating pakikiisa sa COVID-19 efforts ng mga komunidad, masisiguro ang patuloy na pagbaba at pagkontrol ng bilang ng COVID-19 cases sa bansa. So ayan, konektado po dito ay pinapaalala po ng DOH Bicol CHD sa lahat na sundin pa rin ang minimum public health standards at ang bida solusyon sa COVID-19 ngayong darating na holidays. Ito ay dahil mayroong possible surge of COVID-19 cases dito sa ating rehiyon kung ang lahat o ang karamihan ay hindi na sumusunod sa patakarang pangkalusugan. Ang bansang Canada ay nakapagtala ng post-holiday surge o ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 pagkatapos ng Thanksgiving sa kanila. May mga lugar din sa Pilipinas tulad ng Region 4B at Region 7 pati na ang Caraga kung saan tumaas rin ang kanilang kaso. Kaya ang lahat, pati na ang LGUs at mga implementers ay hinihikayat na paigtingin ang kampanyang laban sa COVID-19. So connected po sa possible surge of COVID-19 cases, mamaya po ay tatalakayin po yan ni Dr. Lulu Santiago po, ang ating pong Emerging and Re-emerging Infectious Diseases Coordinator po via the Media Dialogue po at 3 p.m. po sa ating DOH CHD Bicol Facebook page. Ayan. Maraming salamat sa mga nakinig sa episode na ito ng PFA On Air. Kumusta ka? Urun kita. Sana ay marami kayong nakuhang mga leksyon at payo. Maraming salamat din sa mga nakasama natin ngayong umaga na si Miss Jane at si Ma'am Wendy. Marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa kalusugang pangkaisipan. Kaya naman bago tayo magtapos, Miss Joanna, may itatanong po ba tayo para sa ating mga listeners? Ayan, so kanina po, dahil po holidays na, may tanong po tayo. At dahil new normal na din, may mga pagbabago po yan sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan at Bagong Taon. So para po sa ating mga nakikinig, anong mga paraan ng pagdiriwang ang plano ninyong gawin ngayong darating na holiday sa panahon ng new normal? Ayan, send po yung answers niyo po sa numero po na 0927-846-1634 at pag-uusapan po natin ang mental health at ang holiday sa susunod na episode. Sa muli, ako si Joanna. At ako si Maxine. Kami ang inyong lingkod sa araw na ito na nagpapaalala na pangalagaan ng pisikal na kalusugan at pati na rin ang mental health. Huwag rin kakalimutan na sundin ang bida solusyon kontra COVID-19. Bawal walang mask, sanitize ang kamay, iwas hawak sa mga bagay, dumistansya ng 1 metro at alamin ang tamang impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Bisitahin ang official Facebook page ng DOH Bicol CHD para malaman ang mga serbisyong Salud Bicol noon. Tulad ng pisikal na kalusugan, importante din ang kalusugang pangkaisipan kaya mahalagang alagaan natin ito. Tumutok muli sa susunod episode ng Psychological First Aid on Air. Kumusta ka? Urun kita sa susunod na Martes po yan, 11 a.m. to 12 noon dito sa DCGV. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sugpuin ang COVID-19? Ang COVID ay isang nakakahawang sakit na dulot ng bagong virus. Sumasama ito sa talsik ng laway kapag nagsalita, bumahing, o umubo ang taong may COVID-19. Kapag ang droplets na ito ay naiwan sa mga madalas hawakan na bagay, maaari itong pumasok sa ating bibig, ilong, o mata. Maaari tayong mahawa rito. Wala pang bakuna o gamot dito, kaya mahalagang maiwasan ito. Paano? Ganito. Iwasang hawakan ng bibig, mata, at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo at tuyuin gamit ang malinis na tissue o tuwalya. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan tulad ng mga doorknob at switch ng ilaw. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home. Pero kung kailangang lumabas, magsuot ng face mask. Siguruhing 1 metro ang layo sa ibang tao at magdala lagi ng alcohol o hand sanitizer. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin.
Nadangog ang programang Kamusta Ka? Huron Kita, PFA On Air. Hatod sa Indo, kan Department of Health asin DZGB. Abangan giraray sa masunod na Martes. Kamusta Ka? Huron Kita, PFA On Air. Salamat kan sa indong pagantabay. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Ako si Juan.